What's up? Ridge Fishing TV. In this video guys, pag-uusapan natin yung what is the right setup for you. Pag ikaw ay beginner pa lang or zero knowledge about fishing o kaya first time mo lang makahawak ng right and reel. Para hindi masayang ang pera mo, you better watch this. I have with me my two kinds of setup. Isang medium light at asaka isang ultra light. So, let's start with the ultra light setup. So marami tayong viewers na nagtatanong na Reg, uh, beginner pa lang ako. Ano bang magandang setup para sa akin? And Reg, may 5000 series reel ako. Gusto ko sana ultralight setup. And Reg, magkano bang ultralight setup? And etc. So beginner pa lang sila. Gusto nila ultralight. Which is wala nang masama doon kung yun ang gusto nila. Pero it only shows na syempre wala pa talaga silang knowledge. Kaya ultralight lahat na lang ultralight ultralight guys uh, don't get me wrong isa po akong ultralight lover so paborin paborito ko rin po ito madalas ko din po tong ginagamit pang pan fishing, so bawat setup may uh, specific use yan so this is uh, one reason kaya ko gagawin itong video na to para ma share sa ating mga beginners angler kung ano ba dapat ang setup para sa kanila So, ultralight setup. So, mas mabuti siguro i-define natin kung ano yung ultralight setup. So, according sa definition, ang sabi dito is ultralight fishing involves using an ultralight fishing rod and small reel, either spin or bait caster, with lighter weight line and low weight fishing lures. So, ayan po yung definition using uh, very light uh, tackles. Starting from rod, reel, mainline, leaderline, terminal tackles, and lures. So, dumako naman tayo sa typical na specs ng isang ultralight setup. So, mostly, ang lure casting weight ng ultralight is up to 6 grams na lure. Okay? And then, yung line rating is up to 6 pounds also. And then, yung sa length is uh, meron... 5 feet or actually 4 feet up to 9 feet. Pero ang karaniwan na ginagamit sa ultralight is mga 6 feet mga ganon or 5 feet. So yan yung parang sweet spot ng ultralight setup. From 5 feet to 6 feet na uh, rod length. Okay, so, pero syempre, depende pa rin yan kung saan mo siya gagamitin. Kung sa saltwater mo gagamitin, syempre mas maganda yung mas mahaba. Mga 7 feet, 7.5 feet, 8 feet mga ganon. Pero typical is yung 5 to 6 feet nga na length ng ultralight. Kasi nga ultralight dapat magaan. So ayan guys yung specs. So punta naman tayo dito sa specs ng aking rad na ultralight para magkaroon kayo ng idea. So itong setup ko is uh, ultralight uh, six 6 feet 2 piece rad. Okay? Yung line rating niya is uh, ano siya, 2 to 8 pounds. So ayan nga gaya ng sabi ko. So bawat brand, bawat model, iba-iba yung specs nila. Pero medyo magkakalapit na lang yan. So, itong sa akin is 2 to 8 pounds naman siya. And then, yung lure casting weight niya is uh, hanggang max niya is 7 grams. So, ito po yung ultralight setup ko. Yung reel ko naman is 1000 series reel. And then, yung naka-spool na line is 6 pounds. Okay? Tapos, yung leader line ko is, uh, na ginagamit ko pag nag-ultralight ako is 6 pounds. And then, 8 pounds. So, ang maximum ko lang is 8 pounds talaga since pasok pa rin siya dito sa line rating ng aking rod. Okay? Pero most of the time, 6 pounds talaga. kasi nga, ultralight tayo, guys. Okay? Yung iba is gumagamit ng mga higher na leader line. May gumamit ng 15 pounds, 20 pounds, 25 pounds, which is hindi na ultralight yung guys. So, back tayo sa definition, which is sabi nga, gamit ng light tackle. Okay? So, kung mag-ultralight kayo, tapos gagamit din lang kayo ng mga ganong katataas na leader line, di na defeat na yung purpose ng ultralight, di ba? Hindi na ultralight 'yun. Okay? Kaya nga tayo nag ultralight para ultralight talaga lahat ng gamit natin, di ba? Asa da yung challenge doon, nawala na. Okay? So kung gagamitin din lang kayo ng mga ganong katas ng terminal tackle or mga leader line, di wag na lang kayo mag ultralight, di ba? Mag light na lang kayo or heavier. Ngayon, punta naman tayo sa lures na ginagamit sa ultralight setup. So ideally, ang length ng or size ng lures sa ultralight is up to 5 cm or 2 inches and then yung bigat niya is 3.5 grams para matawag talaga na ultralight lures yung ginagamit mo so may mga example ako dito so ito yung mga ginagamit kong lures so ayan po 2 inches na swim bait so malit po yan Siyempre pinaparis ko siya sa 2.5 grams na jig head So, syempre, dapat match din yung jig head na gagamitin. Huwag masyadong malaki. Actually, masyadong malaki to. Meron yung mas maliit na ganito, yung pinaparis ko dito. So, mga ganitong klase, mga maliliit lang. And then, meron din tayong mga, syempre, jerkbait. Yung mga favorite ko, isa sa favorite kong ginagamit. Ayan. So, ito si Rana. Sumabit sa bato. Ito rin. Ito, Chorinoya, yung original. Ito yung replica. So, nasira rin to. Sumabit sa bato. So, yan. And then, meron din akong mga little frog. Mga sa dalag. Ito, ginamit ko itong sa tournament noon. ah uh, napanalunan ko pala sa tournament ng Ultralight Anglers Philippines. And then, meron din tayong jig head. Ayan, 6 grams naman to. And then, uh, meron tayong metal spoon na 3.5 grams. So, ito pa yung mga ginagamit ko na lures for ultralight setup ko. So, di ba sabi doon is dapat 3.5 grams ang ideally para sa ultralight para matawag na ultralight. Pero ako gumagamit pa rin ako ng 6 grams, ganun yung max ko. Minsan 7. Kasi pasok din pa rin naman sa lure casting weight ng rod ko. So, gumagamit din ako ng mga higher grams na lure. Pero ideally 3.5 grams kasi nga ultralight, di ba? So, and guys, yung mga lures na ginagamit ko So marami pang ibang klase. Actually marami pa ako doon, mga soft floors So ito lang yung pagkita kong example. Punta naman tayo sa advantage and disadvantage ng paggamit ng ultralight setup. So these are just few of the advantages and disadvantages. And ito rin yung turning point or deciding point ng mga beginners kung para sa inyo ba talaga tong setup na to. So number one advantage is yung uh, light siya. So napakagaan, madaling gamitin and then, hindi ka mapapagod. So kahit magdamag, 24 hours kang gumagamit ng ultralight, hindi ka talaga mapapagod. Kasi nga magaan. So lahat magaan. Alam nyo ba na itong weight ng ultralight setup ko as a whole is 260 grams. So ito, lahat na yan. From rod to reel. And din yung line nakala nakalagay is 260 grams lang po to. So napakagaan po, di ba? So, bigat lang po to ng 3000 series na reel ko. So, yan napakagaan. So, yan nga easy to use. So, isa yun sa advantage. Hindi ka mapapagod talaga. And then, second is uh, more fish to catch. Or I mean, uh, I mean is sa ultralight setup, mas marami kang mahuli na isda. Kasi nga, downsize yung mga lures mo yung maliliit. So, ibig sabihin kung maliliit yung lures na gamit mo is mas maraming chance na makahuli ng mas maliliit or mas marami from small to big fish. Okay? Kasi nga napakaliit, bite size siya. So, syempre kahit maliit na isda, malaking isda, kakagatin yan. Any size kakagatin yan. Kasi nga napakaliit. Okay? And it doesn't mean na hindi rin siya pwedeng makahuli ng malaki. Nakakahuli din po siya ng malaki. Yun nga yung challenge doon eh, ng pag-ultralight. Nakahuli ka ng uh, malaking isda sa ultralight, napakaganda ng laban. Challenging talaga. Okay, talagang yung real mo is talagang ano uusok yan. Okay? Sisigaw, sabi nga nila. So, yun ang kagandaan ng pag-ultralight. Okay? So, hindi madaling labanin guys ang malaking isda pag nakahuli ka sa ultralight. Kaya masyadong technical siya. So, yun po ang two advantages. So, punta naman tayo sa disadvantage. Number one is yung technical siya gamitin. What I mean by that is napakahirap po, hindi po siya madali. Okay? So kailangan mo pang i-set up yung drag, yung mga line mo na gagamitin, yung pagcasting mo, okay? yung lures na gagamitin mo, yung terminal tackle, hindi lang po basta-basta cast in retrieve lang po. So, kailangan mong titignan din yung mga tatargetin mong area. Kasi pag ito sumabit, tapos pinilit mong, iano, possibility, mapuputol yung linya mo, paputol yung rod mo so hindi po siya madaling gamitin. Tapos yung sa pagka-cast, hindi po madaling mag-cast pag ultralight. Kasi nga magaan yung lure na gamit mo. Okay, gumagamit ka ng 3 grams, 5 grams. Mahirap pong i-cast yan. So hindi talaga nababagay sa mga beginners. And then second na disadvantage is yung, is, yun nga sabi ko, easy to break. Okay, so from line, from rod, madali pong mabali yan. Lalong-lalong na pag hindi ka experience or beginner ka pa lang tapos ito yung setup mo. So, possibility, pag nakahuli ka ng isda, hinok set mo, maling hook set mo, mababali pa yung rod mo o kaya yung linya mo. So, hindi po sa basta-basta gamitin. And then, hindi po to design para panghuli ng malalaking isda. Kasi maraming nagtatanong sa akin, gusto ko manghuli ng 3 kg grams na isda pataas. Ultralit sana yung gusto ko. Guys, ultra light guys hindi po design panguli ng ganong isda gaya ng sabi ko nga sa mga malilit na isda pero it doesn't mean na hindi pwede hindi siya makahuli Siyempre, makakahuli siya Siyempre, yun nga pag nakahuli ka good luck okay so kaya pag beginner ka tapos ito yung gamit mo hindi po talaga advisable ang ultra light para sa beginner so ayun guys uh, <clears throat> yung mga yung mga iba kasi kaya gustong gusto nila ng ultralight kasi challenging yan. Okay? Lalo na sa mga experience na. Kaya marami kong kakilala na galing sa mga matatas na setup. Mga medium heavy, medium pumupunta sa ultralight pa rin. Kasi nga mas natcha-challenge na sila gamitin ito. Okay? So target talaga nila malaking isda. Eh. Even though hindi pang target ng malaking isda pero ang tinatarget nila yung malaking isda. Kasi nga yung challenge pag nakahuli ka. Yun ang kagandahan sa at saka yun yung excitement sa paggamit ng ultralight setup. Pero pag sa beginner, hindi ko po talaga ina-advise ang ultralight. So yun po yung advantage and disadvantage. Uh, actually, marami pa yan. Yun lang yung uh, diniscuss ko. Na alam ko na, uh, uh, ano to uh, deciding point ng mga gustong mag-ultralight na beginner. So, yun po ang ultralight setup. So ngayon, pumunta naman tayo sa medium light setup. So ito naman yung... Ina-advise ko sa mga beginner Before natin i-discuss yung reason uh, Kung bakit ko ina-advise sa mga beginners ang medium light setup Let's go over muna sa specs ng isang medium light na setup So example natin to yung setup ko So ito po siya Ang setup ko po is uh, 8 foot 8 uh, medium light 2 piece rod tapos yung lure casting weight niya is 5 to 24 grams. So itong kagandaan sa setup kong to, 5 grams to 24 grams yung lure casting weight niya. So pwede mo pa rin i-cast yung mga 5 grams lure na ginagamit sa ultralight setup. Yung mga nakahuli ng marami. And then yung line uh, rating niya is PE 0.8 to 1.5. So yung 1.5 is about ano yan, uh, 24 pounds. So depende syempre sa line na gagamitin yung sa brand magkakaiba po. Yung ibang 1.5 is uh, nasa 22 pounds ganun. Yung iba 24 pounds, 25 pounds so magkakaiba po. So yan po yung uh, specs ng aking rod. So pinaris ko siya sa 3000 series na reel since uh, sa fresh ah uh, saltwater ko ginagamit. So, nilagay ko is 3,000. So, pwede kayong gumamit pa rin ng 2,500 to 3,000 series. Pero ako, 3,000 para mas maraming mailalagay na linya. Since nga uh, sa saltwater king na ginagamit. Kasi, syempre, saltwater, mas maluwang. Kung nakagatang ka ng malaki, uh, so, possibility din na ma pool ka. So, kailan mo na mas malaki. Pero, 1 na million yun, guys. So, huwag nyo nang masyadong isipin yun. So, yung line naman na naka-spool dito sa 3,000 series silol ko is Uh, size 1.0. Equivalent naman to 17 pounds na test line. And then yung mga ginagamit kong leader line dito is karaniwan is 14 pounds, 16 pounds, and 20 pounds. So yung tatlo po na yun ang line na ginagamit ko. So yan po ang example ng medium light na specs or setup. Punta naman tayo sa reason kung bakit ko ito ina-advise sa mga beginners. So number one reason is yung medium light is may power na yung rod mo. So, ibig sabihin, yung medium light is yung power ng rod mo. Yung kaya niya. Okay? So, yun nga, base dun sa line rating niya. So, pwede to sa mas malalaking isda. No problem. Kayang kaya niya. Okay? Unlike dun sa ultra light Ultra light yung power niya. Siyempre, ultralight, tingnan yung rod. Oh. Example, tingnan yung kapal ng ng rod na to sa kapal ng rod na to. Di ba? almost uh, half ay hindi pa mas ma, ano pa mas makapal kasi mas makapal talaga so yan po ang diferensya so wag po kayong magtataka kung bibili kayo ng ultralight das ay shot bakit bakit parang ang nipis kaya ba to nung makauli ng isda <laughs> so meron kasi nag-send sa akin ng ganun may nag-send ng setup niya nagtataka siya bakit yung rod niya is ganun ka nipis syempre ultralight niya binlimoy eh. ay ganyan talaga yan manipis talaga yan So compare mo sa medium light, so ganyan po, mas makapal. Syempre mas matibay syempre. Mas kaya 'yung mas malalaking isda. So 'yun po 'yung isang reason. May power 'yung rod mo. So pag nakauli ka ng malaki, uh, hindi ka na ano, ma na baka mabali 'yung rod mo, ba, bali 'yung linya mo. Kasi upgraded na po lahat. So wala pong problema pag nakaoli ka ng mas malaking isda. Okay, 'yung line mo, mataas na 'yung poundage. Okay? Yung reel mo, 3,000 na rin. Kayang-kayang i-crank ng mabilis. Unlike doon sa ultralight, syempre, medyo mabagal yun. Kasi 1,000 yung pag-crank mo doon is mas konti yung linyang na kakrank nya. And then, yung uh, rod mo itself, walang problema. So, wala na yung pressure. Kayang-kaya. Okay? So, yun yung first reason. Uh, second reason is yung, ito nga, maikakast mo pa rin sa medium light yung mga mini lures na ginagamit sa ultralight which is yung mga nakakawali ng marami okay? kasi nga mas malit yung lure mo mas nakakawali ng mas marami isda yan okay? mas bigger ang lure mo syempre pili din yung mga huli niyan eh. syempre yung mas malaki din so unless sa spot mo talagang lahat sila malalaki hindi kakagat talaga sila okay? pero syempre kung mas malit yung gamit mong lure mas marami yung uh, variety ng isda na kakagat dyan from small to big fish kakagatin yan kasi maliit eh, bite size. So yun ang kagandaan ng medium light na ikakast mo pa rin to. Specifically dito sa, dito sa may setup kong to. 5 to 24 grams yung lure casting weight nya. Di ba? Di walang problema ikast i to. Di ba? Kayang-kaya. Ito ang ginagamit ko dito actually. Sa mga previous video ko kung napansin nyo. Ito, itong setup na to ang ginagamit ko sa mga nakakuli ng mga maraming isda na, na mga, mga ganyan, mga ganyan. Okay, up to big fish gaya ng tribal so yun guys ang kagandahan yung ibang ultralight 7 grams wala pa rin problema kayang kayang i-cast po ito ng 7 grams na lure casting weight no problem po kayang kayang i-cast po ito nasubukan ko na po and minsan nasa uh, casting ano din yan skills mo so mapra-practice yan habang natututo ko mag-fishing is matututunan mo din yung tamang pag-cast ng mga malilit na lures okay kaya nga lalong lalo na dito sa ultralight eh. Pag wala ka pang experience, ito ang set up mo kaagad. Nako, may ka lang. Hindi mo ito may kakas ng malayo. Trust me. Okay? Kasi ultralight yan eh. Hindi mo talaga may kakas ng malayo. Kaya mas maganda yung medium light. Tapos at least 8 feet yung haba ng rad para mas malalay yung bato. Lalo na pag sa shore, uh, salt water mo gagamitin. And then guys, uh, medium light. Marami ka na rin pwedeng i-perform na fishing. Pwede kang mag-jigging. Siyempre, basta pasok doon sa shore jigging. Basta pasok doon sa lure casting weight ng rod mo. Ako, pag ginagamit ko sa short jigging, yung mga uh, 17 grams in below na jig. Ito, ginagamit ko itong medium light. So, pinang-jig ko rin. Shore jigging. Okay? Then, pwede rin itong pang bait in weight, medium light. Mga float rig, mga ganun. Huwag lang yung bottom rig na mag-ano ka ng mabigat na sinker. Hindi pwede yun, syempre float rig, pwede rin to. So, ayun, pwede kang makaperform ng other fishing types. So, ayun guys, ang advantage and disadvantage ng paggamit ng ultralight at saka medium light. So, sa mga beginner anglers dyan, I hope na linawan kayo and then makapag-decide na kayo kung ano yung gusto nyong bilhin para hindi wag ultralight ultralight. Okay? Mas maganda, i-research nyo muna yung setup na bibiliin nyo para alam nyo. Okay? para hindi masayang yung pera nyo. So guys, ang isang tip ko pa, paano magbuo ng setup or ano ba dapat yung una mong bibilhin. Okay? Number one is yung rad. Okay? Yun ang una mong bibilhin kasi yun yung basis mo eh. Para anong reel ang ipaparis mo, anong line, anong terminal tackles, mga ganun. Kasi may specs na niya sa dyan, di ba? Nakalagay nga yung specs na dyan. Yun yung basehan mo kung ano yung reel na ipaparis mo. Ano yung drag ng reel na ipaparis mo? Ano yung line na ipaparis mo? So number one talaga is rad ang bilhin mo. Pag nakabili ka na ng rad, second is yung reel. Okay? Siyempre, yung reel na bibiliin mo yung match dito sa rad mo. Okay? So kagaya nito, ultralight, 1000 series reel. Okay? Pwedeng 500 up to 2000. Yung iba up to 2000, basta yung drag drug uh, maximum drag niya is dapat pasok doon sa maximum uh, line rating ng rad mo okay so karaniwan is 7 pounds drag or 3 kilograms drag dapat pag ultra light okay and then syempre sa next nabibilin mo is yung line okay syempre yung line i-match mo din ulit sa line rating ng rad mo okay ang line po hindi mina match po sa reel okay mina match po sa line rating ng rad. Yung digit po na nakasulat dito sa sa reel nyo is yung capacity na pwedeng kargahin ng ng reel nyo. Okay? So ito nabura na kasi ito eh. Ayun, for example ito, P PE, PE 0.6, okay? Is 100 meters yung kaya niyang kargahin. Okay? Pero it doesn't mean hindi mo po minamatch yung line dito sa reel. Dito mo po i-match. Kaya nga sabi ko, unahin dapat yung rod, yung reel tapos line. Okay, tapos yung next is yung leader line. Siyempre, i-match mo pa rin doon sa capacity ng rod mo. So, ito is 8 pounds yung line rating nito. Eh. So, pwede hanggang 8 pounds na line. Pero kalimitang kong ginagamit is 6 pounds. Kasi siyempre, mas gusto kong maputol muna na yung line bago yung rod. Kasi pag nag-cast ka, tapos sumabit yung lure mo, di ba? Di ba, ang hirap tanggalin. Tapos pag sa mong ganyan, eh, mas magandang mag-break muna na yung line mo bago yung rod mo. Okay? Kaya mas maganda kung mas mababa yung pound test niya sa line rating. Okay? So, yun po ang tamang pagbuo ng setup. And then next is yung mga terminal tackles, yung mga lures. Siyempre, mamatch mo pa rin sa lure casting weight ng rod mo. So, nagmamatch lahat yan. So, yun guys, ang tip ko sa inyo pag nagbubuo kayo ng isang setup. I hope nakatulong na naman tong video natin lalong lalo sa mga beginner anglers dyan or sa mga gustong matuto mag fishing pag nagustuhan nyo yung video share and then uh, don't forget to like and then subscribe once again Red Fishing TV signing out fish be with you